Ganon ba yun? Ganun yun. Ang tawag doon, femme fatale. Di ba? Alam mo, patay na patay nga sa akin yun. Kaya nga, gusto na ako agad pakasalan. Ang galing-galing mo talaga. Siyempre, kaya magpaturo ka sa akin, Trixie, kasi pangit ka rin. Pero makakahanap ka rin ng papakasalan ka na lalaki. O ano masasabi mo, Mars Jen? O ba't malungkot ka? Hindi pa ba nag-propose si Edwin sa'yo? Di ba nag-live-in na kayo? Kulang na lang kasal? Yun nga Mars, tingin mo, 8 years na kasi kami. Tingin mo, kulang pa ba yun? O ano pa bang kailangan kong gawin para mag-propose na siya? Mabuti pa yung kasama natin sa trabaho. Kakasal na, kakamit niya lang sa lalaki. Ano ba itawag namin sa'yo, girl? Huh? Girl, hindi ikaw, yung kumare nating pangit. Ano daw niya sa akin? Oh, Ah,